Warning! The following content might make you shock. Ako nga pala si Lovely Jim. Isang OFW dito sa Saudi Arabia. Mayaman na pala ako. Pera na lang talaga ang kulang. Ang aga-aga pala. Sineswerte nga naman. Naplatan pa ako sa aking biyahe. Kaya talagang naniniwala na ako sa kasabihang, ang taong maaga ay maaga din masisiraan. Mahirap talaga masiraan, lalong-lalo na kung isa lang talaga yung jack mo. Natural, kasi isa lang naman yung sasakyan ko. Lubog na lubog kasi, kasi plat na plat yung gulong ko. Hindi ko siya ma na maayos. Kaya kumuha ako ng bato para ipatong yung chases o oh, tsaka wilye. Para naman umangat yung gulong ko kasi nga ija-jack ko ulit siya. Pasensya na pala kayo sa aking itsura kasi nga Hagardo sa Ang aga-aga kasi ganyan pa nangyari. Ayan tuloy, nalit na tuloy ang person nyo. Habang nagbabaklas pala ako ng gulong, naalala ko yung sabi sa akin ng lolo ko. Sabi niya kasi palagi sa akin, Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Kaya ngayon, narirealize ko lahat yung mga sinasabi niya noon sa akin nung bata pa ako. Kasi yun palagi yung naririnig ko sa kanila. Kapag nakakausap ko siya o nakakukwentuhan ko dati, sabi niya lagi, Alam mo po, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Pero ngayon, nakapunta na ako, malungkot pala dito. Kaya palang tahimik nila nung bata pa tayo. Kasi pagod sila magtrabaho yung maghapon silang nasa trabaho tapos uuwi na sila ng gabi, aalis ng umaga pero gabi na babalik sa bahay nila. Minsan lumalayo sila sa kanilang pamilya para maghanap buhay para sa kanila. Mas naiintindihan ko na ngayon kasi ako na sila ngayon. Nagtatrabaho sa malayo para kumita ng pera. Kaya ngayon, sasabihin ko din sa magiging anak ko soon or sa mga apo ko or sa mga ano, napapunta pa lang kayo, pabalik na kami. Ganyan ang aral na tumatak sa isip ko. Kaya isa akong OFW na nagsusumikap para pagdating ng panahon, napabalik na ako, may maipagmamayabang ako sa magiging anak ko. Yes, tama po kayo. Isa po akong OFW. Labing dalawang taon na ako dito sa Saudi Arabia mahirap, mainit, malamig. Minsan talaga sobrang init. Kaso nga lang, kailangan natin magtiis. Para sa pangarap natin, napaka-easy kasing sabihin na mandali lang ang pera, lalong-lalo na kung abroad ka. No, it's so easy to say, but it's so hard to do. Sabi ika nga. Pero totoo po yan. Like sa ginagawa ko, hindi naman ako taga dito, pero nahirapan ako sa sitwasyon ko. At syempre, dahil nanonood ka sa aking video, kung OFW ka naman, i-comment mo naman yung hindi mo malimutan na bilin sa'yo ng lolo mo o lola mo o tsaka pamilya mo. Basta kung ano na yung laging naalala mo na binibilin sa'yo since bata ka pa. Dahil nandito ka sa aking video, maraming maraming salamat sa panonood.